good evening. Welcome back to our channel. So, yes guys, it's good evening kasi ano na guys, nearly 8 o'clock na ng gabi. So, ngayon lang ako nakapag-vlog. It is a Sunday night and kasi tingnan nyo guys, andito lang kami sa bahay. Tingnan nyo ang baby girl natin guys. Oh, kawawa guys. Kasi may ano siya, may ang tawag dito, may mouth ulcer ba siya. So nasa tang niya guys, yung parang ang tawag dito, basta mouth ulcer ngayon tawag dyan guys. Tapos yun nga, palagi lang siyang nakalabas ang dila guys kasi very sore. Tapos hindi siya nakakain today. Kaya ano lang, didi lang siya ng didi. Lumabas kami kaninang umaga, pumunta kami ng park malapit sa Malvern yata. Yun, pinuntahan namin kayo ng umaga. Kasi nga gusto namin dalhin si Paris para maglaro. So, yeah, pumunta kami doon. I think we stayed there for a couple of hours. Tapos, hindi na ako nag-vlog kasi gusto kong pagtunan muna ng pansin si Paris. Kasi nga, o diba, tingnan nyo, oh, kawawa naman ng baby namin. Uy, basang-basa na ang ano niya, oh. Yung damit niya kasi palagi niyang nilalabas yung dila niya. Yeah, but hopefully, pag ano, mawala na to bukas. Uy, kasi I feel it, I had it, not so long ago. Meron akong mouth ulcer and I know how annoying it feels and yeah, it can get really sore sometimes. So, yun yung nafe-feel niya ngayon. But, good girl pa rin, di ba na? Good girl pa rin ikaw, na. Ano pa guys, dalawa pa. Isa dito, sa tip talaga, tapos dito sa medyo sa ilalim may isa. So that's why it is worse. Oh, okay lang anak. So nanonood lang siya ng niya, oh, nursery rhymes. Pinaano ko yung music para hindi tayo ma-copyright. Pero I thought kunin ko yung camera ko para magchika-chika muna tayo kasi nga 'di ba hindi sayang naman tong araw na to wala tayong vlog. Kaya yun. Kumusta na ang lahat? I hope everyone is well. Tapos, safe lang tayong lahat. Kasi nga, diba, lumalaganap na talaga tong coronavirus na ito, guys. Hindi maganda talaga. Yun nga, diba, nagpanic buying na lahat ng mga tao. Tapos lahat ng mga shop, wala na talagang, wala na toilet paper. Ang hindi ko maintindihan talaga, guys. Bakit toilet paper? Bakit yun yung talaga parang inubos talaga lahat? Bakit toilet paper? Hindi ko talaga maintindihan. But I don't know. I seriously don't know what's the logic behind it. But sana masaya sila na nasa kanila na lahat yung toilet paper. Kasi nga wala. Dito sa Australia, nag-impose sila ng law parang dalawang roll lang every time na bumili ka. So, hindi, bawal na yung marami kang binibili na toilet paper. But yeah, we've done our shopping yesterday and yeah, if we need some more food or anything, we can just go later on. Like normal, alam mo naman, like, I don't know why, but you know what, they, sila dito, I think pinasa kanina ni Mike sa balita, napaka daw mag-ready na daw ng 2 weeks worth of food kasi nga daw ba ang tawag to, mag-quarantine ba, so lahat hindi na muna pupunta ng office, sa bahay lang para maiwas sa virus. But alam nyo guys, kasi today is 15th of March, so dapat sana yung box ko pipick upin today, yung balikbayan box ba. Hindi na siya nangyari. Kinancel ko siya. Nag-message ako kahapon. Kinancel ko siya, guys. Kasi, 'di ba, alam naman natin yung delay na mangyayari. Kasi, 'di ba, sinuspindi ni Tatay Digong yung biyahe to and from Manila since today until 14th of March. So, hindi natin alam. Baka i-extend pa yan, 'di ba? Hindi mo alam. Kaya sabi ko, instead of ipapadala ko today, hihintayin ko na lang na medyo ma-clear na tong virus na to kasi natakot ako baka mawala. Kasi 'di ba, pag na-delay, they will be
ma-stuck sila kung saan sila ma-stuck. So baka mawala na, hindi na makarating sa paruroonan yung box natin. Kaya hindi ko na pinadala muna. Although sabi nung courier, sabi niya hindi naman daw apektado yun. Tuloy-tuloy pa rin daw yung deliveries. Pero kahit ganun guys, ayoko pa rin i-risk yung box ko kasi nga kahit hindi naman gold yung laman ng box ko. Pero sayang naman, 'di ba? Kasi nga din, 'di ba, yung box ko dapat sana padala ko kasi uuwi kami ng May. Guys, alam nyo, parang tanggap ko na ngayon na hindi kami makakauwi ng May. Kasi nga sa mga pangyayaring ito ngayon, guys, natatakot ako. Kasi nga, 'di ba? Oh, it's okay, honey. Kasi nga, 'di ba, may baby ako, tingnan niyo, oh. So I don't wanna take the risk na makatch yung virus o kahit naman yung kay daddy din naman guys kasi nga 'di ba oo nga kung makakauwi kami ng Pilipinas sa May, baka naman mahirap kaming pumasok ulit ng Australia kasi hindi natin alam baka yung Australia para mag-iban nila yung mga tao na galing sa ibang bansa, 'di ba? Lalo na may may outbreak na rin ngayon sa Pilipinas. So, baka pagbalik namin dito, hindi kami makadiretso pag-uwi, baka dalhin pa kami somewhere kasi kailangan pang i-quarantine. I don't want that issue. Ayoko ng ganyang sakit ng ulo, guys. Kaya I think tatanggapin ko na talaga na hindi kami makakauwi ni Paris sa May. It's sad kasi nga, diba, everyone's very excited na, yung family ko. I'm very excited din kasi of course, makikita ko yung family ko after, nearly 2 years, diba? Tapos, yun nga, hindi na tayo makakauwi na. But it's fine. I think hintayin na lang siguro namin na mag-clear muna tong problema na ito, guys, bago kami umuwi. Kasi, ayoko naman na pag nakarating kami ng Maynila, tapos malak kami sa Maynila, hindi kami makakauwi dun talaga sa bayan namin. So, sayang lang din, di ba? So, we'll just let this go. I just really hope and pray na yung, kasi Cebu Pacific kami, I really hope na parang okay na i-refund or i-rebook. I don't think they will do refund, but at least rebook man lang sa ticket namin. Kasi nga, dalawa kami ni Paris. Paano na yun? Back and forth. Sana naman nila, di ba? Kasi nabasa ko, I think Philippine Airlines is doing it at the moment. Yun bang pwedeng mag-rebook for free. So, hopefully, this week, tawagan ko yung Cebu Pacific. Tanungin ko kung meron bang ganyan ngayon. Pa kasi naman, di ba? Guys, sayang naman yung ticket, di ba? Tapos alam niyo guys, nag pa ako guys kasi may 'di ba nga uwi ako ng Pinas kasi kikitain ko din yung dentist ko guys. So, ang ginawa ko, may mga domestic flights na kami. Yung pagdating namin ng Pilipinas sa Maynila, yung mama tsaka si Mimi tsaka si little brother ko guys, imimit sana nila kami sa Manila. Tapos magstay kami ng Manila for a few days kasi kikitain ko yung dentist doon. Tapos uwi kami ng Cagayan de Oro. So nabili na yung ticket na yun guys, lahat. So sila papuntang Manila, tapos kami lahat pabalik ng Cagayan de Oro. Tapos, a week after that, pupunta sana kami ng Cebu. So, nabook na yun ng ticket. Kami ni Paris tsaka ni Mimi. Pupunta sana kami ng Cebu kasi doon kikitain ko ulit yung dentist ko for the second time. So, nabook na lahat ang mga domestic flights. So, hindi ko alam kung bye-bye na ba sa pera namin, guys. Or pwede bang ma-rebook. So, that's something that I have to do this week. Kasi baka may magawa naman, guys. Kasi nga, diba, hindi naman sa kinancel ko kasi gusto ko lang i-cancel, diba? It's because of what is going on at the moment. So, hopefully, maging understanding naman sila. Tapos, may sympathy ba na sayang naman, guys, yung ticket kung hindi naman nila pwedeng i-rebook. Pero kasi guys, na talaga sa mga balita ngayon, mga ganyan-ganyan, ayoko na talagang i-take ang risk. Ayoko munang umuwi ng Pilipinas ngayon, guys. Ang bata, kawawa, guys. Oh, kawawa na nga yan siya, guys, na may mouth ulcer.
Paano na lang kaya, guys? Kasi bako palayo, di ba? So, yun. Yun na lang, guys. Hindi na lang muna kami uuwi. Sayang, guys, no? Bakit pa kasi nangyari tong coronavirus? Uy. Anyways, well, this is something that you can't really control. So, yeah. Yun na nga, guys. Ma'am, are you okay, honey? Anong oras na ba ngayon? Asan ba yung phone ko ba? Ayun, guys. 7:29 na ng gabi. Tapos, ewan ko sa daddy, ano yata sa bedroom. Itong baby ko, guys, dito, Kahit magdidi siya, guys, nahirapan siya kasi very sore yung, yung tongue niya. Ding, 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 ding. Okay. Pero bukas naman, Monday, I'm working from home naman, so she'll be at home with me. Pero alam niyo, guys, there's a possibility na i-close din yung childcare nila. Kasi nga, di ba, mga kids, basta nakakatakot din yung mga ganyan, guys. So I think they will close the childcare. So I'm not too sure when, but I think it's going to happen. So pag nangyari yan, guys, hindi ko alam kung okay lang ba. Siguro kausapin ko yung boss ko, guys, kasi 'di ba, I work from home every Monday and Friday. So baka naman maano sila ang tawag to. What's the word? Yung another word sa maintindihan. Compassionate. Yun bang ganun? Kasi nga, 'di ba, hopefully they will be compassionate enough na hayaan nila akong mag-work sa bahay for the whole week. Kasi nga sila ni Mike din, guys. Sinabihan na din sila. So maybe lahat sila bibigyan ng laptop, tapos get them to work from home. But if hindi naman, may sila, anong tawag? Pandemic, nakalimutan ko, pandemic leave yata sa kanila. Yun bang leave na hindi nga papasok ng office kasi nga dito sa virus na to. Kaya we'll see how it goes. Kasi pag nangyari yun, pag may si daddy may pandemic leave, tapos nag-shutdown yung childcare nila ni Paris, guys. Pwede naman si daddy munang mag-look after kay Paris, mag-work ako. But we'll see how it goes. Kasi nakakatakot na talaga tong coronavirus. Let's just keep praying na mawawala na to, guys. Kasi, ang 2020, bakit naman ganito? Sobrang na talaga, guys. Lahat talaga apektado na, 'di ba? 'Di ba kinancel nga nila yung NBA. Tapos last week may dito sa Albert Park dito sa Melbourne, may car racing ba. Tapos yung mga rider na galing sa ibang bansa nandito, wala, guys. Wala sila, na kinancel din kasi nga 'di ba bawal na yung crowds ngayon. Kaya yung kinancel, hindi na nangyari. Apektado na talaga lahat. Di ba na? Hindi pa pala kami kumain ng dinner, guys. Very quiet day lang today. Kaninang hapon, si Paris, kasi pinadidi ko, nakatulog siya. Yung ginawa namin ni Daddy, lang kami, sing-along lang kami dito. Kanta-kanta kami. Very quiet. Tapos pala, yung sister ko, si Mimi, guys, nag-send siya sa akin ng picture. Kasi nga, diba, may maliit sang shop sa barrio namin, guys. Ngayon, nag-send siya ng picture. Mingaw, kaayo, wagay. Walang tao sa labas. Wala, kahit naglakad-lakad, wala talaga. Kasi natakot na yung mga tao sa virus. So, ipag-pray na lang natin, guys, always, na safe tayong lahat, na sana matapos na to at bumalik na sa normal yung buhay natin. Kasi, it's very hard. Hindi talaga, very abnormal talaga yung buhay natin ngayon, guys. Yung mga shop, hindi ko akalain na maging ganyan ba. Na pagpasok mo ng shop, wala nang naiwan na bigas, wala na lahat ng mga ganyan kasi naubos na, kasi binili na lahat kasi nga, 'di ba? Everyone is stocking up for the doom days. Parang ganun. So, guys, naglaway-laway ng baby, guys. Luoy man yung among bata, eh. Change top na?
Yeah, we'll change it up. Pero yun lang yun, guys. Uy, yun lang. Checka natin. Ayan. Gusto ko lang mag-update sa inyo sa mga pangyayari, guys. May ano pala. Ay, naku. May shoutout pala tayo kasi may bago tayong may bago tayong commenter sa ating video. Sino ba yun? So, shout out to Scarlett Lovell Dagbay. Thank you, Dai. Thank you so much, B, for watching. Ay kalimot pag-subscribe, ha? Subscribe po di, ha? And also, we've got a new subscriber, PH. Sa ano siya, nag-message siya sa akin sa sa Instagram kasi nakita daw niya ako nag-follow kay Selfie Eds, 'di ba? Kasi yung isang isang YouTube vlogger din sa South Australia. So nag-message siya sa akin tapos ngayon nag-follow na siya. Thank you so much, sis. Thank you so much for watching. I hope that you're enjoying our videos. Tapos let me know if may request ka or may mga katanungan ka. Try natin na gawa ng video. Tapos always shout out sa ating friendship na si Kay Acosta. Girl, magpalashes ka na, girl, ha? Let me know pag nagpalashes ka na. And also to Lalaine Matthew Ho, thank you so much, beautiful, for watching our videos. And yeah, I think that's about it, guys. I hope that you enjoyed today's video. Chika-chika lang dito sa couch kasi nga, di ba? Wala tayong magawa. Di ba minsan, normally, labas tayo ng labas. Pero baka next time makalabas tayo, guys, na mag-vlog sa labas. We'll see how everything goes. But please keep safe, everyone. Keep washing your hands and don't, as what they said, don't touch your eyes, basically your face without washing your hands. Para iwas tayo sa mga virus na ganyan, guys. And always pray and let's just hope na matapos na tong problema na ito, guys, para back to normal na tayo. But yeah, enjoy your day, guys, and I hope to see you all, guys, in the next one. Also, please subscribe to this channel for more videos. Please naman, guys, if you are watching this, leave a comment in the comment section below and let me know that you are watching para feel naman namin ni Paris na may kasama kami, guys. Tapos, guys, kung maalam kayo na guys, to make it better for Paris sa mouth ulcer niya, guys, let me know kung anong gawin, guys. Bumili naman ako ng bonjela, guys, para pero hindi niya pinapalagay sa dila niya. Kaya sayang lang din yung bonjela. But anyways, guys, tama na yung check natin. I'll see you guys in the next one. Don't forget to be good, and if you can't, be careful. Bye!